mabalita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Barangay at SK election sa Disyembre na kansela. Pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa darating na pasukan hindi ikinababahala. Pagpataw ng buwis sa ukay-ukay, hiling na pag-isipan muna. Isa patay, isa sugatan sa magkahiwalay na pamamaril sa Abra at Benguet. Milk tea sa Ilocos Norte patok dahil sa Japanese-inspired nitong disenyo. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Malam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Tuloy pa rin ang termino ng mga kasalukuyang barangay at SK officials alinsunod sa desisyon ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms na ipospon ang barangay at SK election sa Disyembre. Narito ang report. Binata pa lamang naninilbihan na si Melchor bilang barangay kagawad ng Imelda Village. Enjoy din ako na tumutulong sa mga constituent namin. Halimbawa itong pandemic na ito. 24/7 ng duty namin. Kung may tatawag sa amin na ganito na emergency, pinupuntahan po namin. Bukod sa nakatutulong sa kapwa, malaking tulong din ang trabahong ito bilang pantustos sa kanyang pamilya. Kaya ngayong sa 64 anyos na siya, nais na rin niyang magpahinga sa pagsisilbi. Para bigyan ko rin yung gustong sumali sa mga kagawad din. Ang problema, kahapon, sa botong 12-2, inaprubahan na ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms ang postponement ng barangay at SK election sa ikalima ng Disyembre ngayong taon. Ito'y para magamit ang pondong gagamitin sana sa eleksyon sa pagbangon ng bansa mula sa epekto ng pandemya. Isa sa mga nadismaya si Barangay Chairman Socorro Fernandez. As for me, sana wag nang ma-extend. Kasi maganda din yung may change of officers para at least maipakita din nila kung mas maganda ang improvement nila kaysa sa amin. Pagod na umano siya sa halos maglilimang taong paggupo bilang punong barangay. Pagod din yung sa pandemic. Lahat kami dito noon, halos sa gabi-gabi, nandito pa rin kami. Although we should have been serving mga 8 hours, dito nung pandemic, hindi, parang pagod na din ang mga tao. Plano na niyang magbitiw sa pwesto sakaling hindi matuloy ang eleksyon. Sana pagdesisyonan ng komite kahapon, ililipat sa ika-23 ng Disyembre sa susunod na taon ang eleksyon. Nauna nang ipinasa ni Senator Jinggoy Estrada ang Senate Bill 453 bilang pag-amyenda sa Republic Act No. 9164. Layon nitong mas mapahaba pa ang dapat sanang 3 taong termino lamang ng mga barangay at SK officials. Maliban sa kanya, isinulong din ito ni Senator Francis Chis Escudero. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Hindi ikinababahala ng pamahalaang lungsod ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa pagsisimula ng pasukan ng mga paaralan sa lungsod. Magbabalita Charles Limon.
Nagsimula na ang face-to-face class ng ilang unibersidad sa lungsod. Bagamat hindi pa tapos ang pandemya, hindi tinatanggal ang banta ng pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod. Pero ayon sa pamahalang lungsod, hindi daw ito dapat ikabahala. Ang clustering yan. And definitely magkakaroon, tataas uli yung kaso natin. Ilang doon is talagang in-emphasize natin sa mga estudyante to wear their mask while inside their classrooms, to observe all the minimum public health standards. Kumpiyansa naman ang alkalde na sapat ang kaalaman ng mga universidad at mga paaralan sa paghawak ng COVID-19 cases sa mga paaralan. Kampante din dito ang CHED. All our level of vaccination ng ating mga students also is very high. That is at about 96%. Our universities in Baguio are very much compliant kung ano man ang itinatakda ng CHED at saka ng ating IATF. Ipinapaubaya naman ng CHED ang desisyon sa mga universidad ang magiging modality ng pagtuturo sa mga estudyante. It's not, we leave it to the institutions how they are going to deliver the teaching learning process this coming semester, whether it will be full face-to-face, whether it is blended, or it will be entirely modular. It's all up to them to determine kung ano ang mas nababagay sa sitwasyon. Sa higit 20 universidad sa lungsod, aabot sa higit 60,000 na mga estudyante ang inaasahang magbabalik eskwela ngayong Agosto. Sa susunod na linggo na din ang pasukan sa elementarya at sekundarya ng mga paaralan sa lungsod. Aabot sa 45 mga pampublikong elementarya at 21 sekundarya na mga paaralan ang handa na para sa pasukan. Ayon sa DepEd, handa na rin sila para sa face-to-face sa pag-iingat laban sa COVID-19. We still maintain the distancing, no? At least 1 meter distancing, no? And then the presence of hand washing. Pinapanatili din ang mga triage booth, isolation area, health protocol sa mga paaralan pag nagsimula na ang pasukan sa susunod na linggo. Tapos kanina, tinanong ko kung anong instrument ang meron kayo. So, sino ang may instrument sa bahay? Musical instrument. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nananawagan naman ang ilang ukay-ukay vendors na pag-isipang mabuti ang panukalang batas sa Senado na magpataw ng buwis sa mga ukay-ukay. Magbabalita Sofia Pagaduan. Bata pa lamang ay mahilig nang bumili ng ukay na damit si Dennis. Hanggang ngayon, suki pa rin daw siya ng mga ito. Mas mura kasi as quality. Tapos makikita mo talagang original siya. Kaya nangamba siya na tumaas ang presyo ng mga ukay-ukay nang malamang balak itong patawan ng buwis. Kapag may ikalo mo dito, bakit pa tayo sa hindi na dapat, ma'am, di ba? Hindi naman siya brand new, di ba? Dapat, hindi na dapat itaas yun. Para ukay-ukay na nga, para eksakto sa mga mahihirap, di ba? Ito din ang sentimiento ni Aling Melody. Kasi yung ukay, matibay siya, tapos mas mura kaysa brand new. Ganito na lang kasi pag binibili nila doon sa galing abroad, di ba mayroon din ano siya, may tax din galing sa kanila. Malaki din ang pangamba dito ni Jess na umaasa sa pagtitinda ng ukay-ukay. Hindi pa rin kasi siya nakabawi mula sa pandemya. Hanggat maaari sana yung walang tax sana kasi kung may tax naman pero hindi ganun kataas. Kasi alam naman natin pag magta-tax pa is parang wala nang matitira sa amin. So, konti lang naman yung hindi naman ganun kalaki din yung na-income sa ganito kasi marami nang alam mo may online na may mga mall tapos marami na rin kaming nag-uukay. Anya, kumpleto naman ang kanyang mga dokumento at nagbabayad naman siya sa Bureau of Internal Revenue. Pero ito yung BIR business permit. And then
Yan, yung mga nandyan naman na. More on that ito. Sa BIR mismo talaga. Kailangan yearly kaming nag-ano. Tsaka may binabayaran din kaming nagbabayad din. Kasi naalala ko yung nagbabayad sila na may tinototal kasi sila tas babayad kami. Kaya panawagan nila, Para po sa akin, kasi po pag maglalagay po ng tax, so tataas po yung value nung item o yung ukay. So mas mahihirapan po yung mga tao, which is yung mga tao naman po kaya po sila nag-uukay para po makamura sila kahit na second hand pero quality. Kung mag-tax man po, sana naman po yung mas mababa na percent. sa public hearing kahapon ng Committee on Ways and Means sa Senado, tinalakay ni Senator Raffy Tulfo ang pag-legalize ng mga ukay-ukay sa pamamagitan ng pagbabayad ng buwis ng mga nag-i-import nito. Di ho ba ang ukay-ukay ay bawal po yan? Nasa batas po natin yan. Dapat po hindi tayo nagbebenta ng mga ukay-ukay dahil yung ukay-ukay po, yan ay mga second hand. Dapat po donations yan, dumidiretso yan sa DSWD. Tumingin ka sa kaliwat kanan, pumunta ka Luzon, Visayas, Mindanao, nagkalat ang mga ukay-ukay. So ano pong ginagawa ng Bureau of Customs? Bakit nakalusot itong mga ukay-ukay? Ikaw na mismo nagsabi na may policy tayo na hindi dapat binibenta ang ukay-ukay dahil dapat yan ay donation galing sa ibang bansa at dapat yan dumidiretso sa DSWD at charity na pinamimigay sa mga mahirap, sa mga calamities. At bakit ibinibenta po yan sa halos lahat ng tindahan, may kita mo sa sulok-sulukan ng Pilipinas? Balak kasi itong isama sa balak na pag-amyenda sa Republic Act No. 4653 o ang importasyon ng mga damit. Hindi rin kasi ito lubusang naipatutupad kaya't suportado ito ng ilang mga senador sa pag-review sa nasabing batas. Sang-ayon naman dito si Senator Sherwin Gatchalian, ngunit giit niya hindi dapat sisihin ang mga maliliit na negosyo sa kawalan ng kaalaman sa batas. We cannot fault the retailers for selling ukay-ukay because I don't think they know it's illegal. In fact, many of the retailers pay business permits, no? But they sell ukay-ukay. So I don't think they are aware that those being sold are not legal under RA 4653. Pagkakakulong ng 2 hanggang 5 taon at pagmumulta ng 200,000 piso ang pwedeng kaharapin ng mga lumabag sa Republic Act No. 4653. Wala pa namang komento ang DTI at BIR tungkol sa balak na pag-review sa nasabing batas. Sa Baguio, nasa halos 5,000 ang mga ukay stalls. Isa rin ito sa mga dinarayo sa lungsod, lalong-lalo na ang mga ukay stalls sa night market. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Upang malutas ang problema sa maagang pagbubuntis at family planning sa lungsod, isinagawa ang isang sexuality training para sa mga kabataan ng Baguio City. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Malaking responsibilidad para kay Jessa ang pagiging youth leader sa kanilang barangay sa Irisan. Kaya para madagdagan pa ang karanasan nito sa pagiging youth leader, balak niyang maging isang peer educator. Kaya hindi ito nag-atubiling sumabak sa isang sexuality training na huhubog sa mga susunod na peer educators kagaya niya. So far naman po, sobrang dami na po. Kahapon pa lang po is yung mga natutunan po namin is about sa mga sexuality, adolescent, and human rights. Ito din ang magiging sertipikasyon niya upang maging ganap na peer educator ng sexualidad sa kanilang barangay. Gusto ko po yung peer tutoring, peer education po yung pinaka gusto ko. Kasi ako po medyo hindi po lahat ng lahat ng mga ability ng isang nagtuturo is kaya ko. So gusto ko siyang matutunan dahil para na din ma-boost yung confidence ko para mag-speak sa public. Itinaon din ito sa pagdiriwang ng International Youth Month at Family Planning Month.
Ipinapakita ng training ang kahalagahan ng kabataan sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon ukol sa usaping sexualidad. Pinangunahan ang training ng Family Planning Organization of the Philippines. So ang CSE kasi ay isang rights-based approach na pinag-uusapan dito ang sexual and reproductive health, ang sexuality education, kasama na dito yung human development, human reproduction, and of course pinag-uusapan yung mga issues na napapanahon para sa mga kabataan din, katulad ng HIV, STIs, at pati yung teenage pregnancy. Nilahukan ito ng 30 aspiring peer educators sa lungsod. Sumabak ang mga ito sa 3 araw na diskusyon at team activities para sa paghubog ng mga susunod na peer educators. So after the training, we're expecting the participants na kaya na nilang gawin din ito sa kanilang communities, no, para i-roll out yung mga natutunan nila sa kanilang communities para habang tumatagal mas dumadami rin tayong nag-educate regarding comprehensive sexuality education. So they are certified na peer educators after this training. So pwede silang mag-conduct maging speaker sa mga activities, pero of course may supervision pa rin from our organization and sa LYDC. Kasi sa mga una, syempre tulungan muna natin sila, we'll conduct activities with them. So siguro pag na-try na nila na yung kung ano or kung paano i-implement yung activities ay pwede nang gawin nila on their own. Suportado naman ito ng Population Commission, lalo na't nakapagtala ang ahensya ng 108 na kaso ng teenage pregnancy sa lungsod mula Enero hanggang Mayo. Pero mas mababa ito kumpara noong 2020 na umabot sa 445. Tuloy-tuloy din ang free HIV testing at assessment sa mga residente ng Baguio City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isinusulong ngayon sa Baguio City ang Clean As You Go o pagsasaayos ng mga sariling pinagkainan sa mga establishmento sa lungsod. Narito ang mga detalye. Napaka-importante ng pagpapanatili ng kalinisan sa mga kainan para sa waiter na si Jelly. Pinaprovide din po namin na malinis po yung lamesa kada kakain po sila, kada aalis po sila, malinis po lahat yung namin. Bagamat minsay nahihirapan siya lalo na kapag dagsaan ng customers, hindi pa rin nila ito kinaliligtaan. Mabuti na lamang daw ay may ilang customers na kusang naglilinis at nagsasaayos ng kanilang mga pinagkakainan at lamesa. Pag kumain ka po tapos naiwan mo madumi, pangit po siyang tignan. Pero pag malinis naman po yung area, mas magaan po yung trabaho ng mga empleyado. Isa ito sa mga dahilan ni Councilor Elmer Datuin sa paghahain niya ng panukalang ordinansa sa sangguniang panglungsod na Clean As You Go practice o CLYGO. Ang purpose probably dito is to instill good manners and right conduct sa pagkainan at siyempre mas gusto rin nila yung mas hygienic yung lugar at siyempre it also is a way na tayo mismo aware tayo sa cleanliness sa ating surrounding. Nais niyang ipatupad ang CLYGO sa mga fast food restaurants, food establishments, bakery, kantin at ilan pang public eating places sa lungsod. Nakapaloob sa panukalang ordinansa ang paglalagay sa mga kainan ng signages at promotional materials ukol sa pag-oobliga sa mga customers na linisin ang lamesa at pinagkainan. Dapat ring maglagay ng mga basurahan na pwedeng pagtapunan ng mga basura ng mga customers. Dapat din ay may lugar kung saan nilalagay ang mga iniligpit na pinagkainan. Maging ang mga tissue at pamunas, kailangan na ring maging available sa mga ito. City Health Office natin ang magmamonitor kasi yung mga sanitary engineers natin ay naka-assign doon sa City Health Office. And isa pa, meron tayong grace period naman. I think nagbigay tayo ng 6 months na adjustment period. So sa 6 months adjustment period siguro probably magkakaroon na tayo ng what is the proper way to how are we going to implement it. Kapag naipatupad, magmumulta ng 500 pesos ang mga customers na lalabag dito sa unang pagkakataon. 1,000 pesos sa pangalawa at 2,000 pesos naman sa pangatlo. Mabibigyan din ng notice of violation ang mga ito sa bawat paglabag. So, ang mga exempted are yung fine dining restaurants,
which provides for fancier menu, yung elegant and na may formal atmosphere at yung mga may food handling services na added premium sa mga customers. So kung may service charge, edi siyempre hindi ka na mag-klego kasi nagbayad ka kasi yun yung tinatawag natin na added premium sa mga customer. Patuloy pa rin naman nilang pinag-aaralan ang ilan pang dapat idagdag sa ordinansa habang hinihintay ang unang pagbasa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Abra habang sugatan din sa pamamaril ang isang lalaki sa Benguet. Magbabalita Charles Limon.
Walang kaabog-abog na binaril si Rolly Galisin, 23 anyos, sa harap ng isang establishmento sa Katlubong, Bugyas, Benguet. Sa investigasyon ng mga pulis, kumakatok ng panahong iyon ang biktima sa establishmento para bumili ng sigarilyo. Habang nag-aantay, lumapit ang suspect at walang kaabog-abog na binaril ang biktima sa tiyan. Mabilis na nangyari ang insidente at agad tumakas ang suspect. Agad namang dinala sa Luis Hora Memorial Regional Hospital ang biktima upang lapatan ng lunas. Pinaganap pa ng mga otoridad ang suspect na nahaharap sa kasong frustrated murder. Patay naman sa pamamaril ang isang lalaki sa barangay Bangbangar sa Bangged, Abra. Kinilala ang biktima na si Jake Villanueva Borse, 28 taong gulang. Ng lamay doon sa area ng municipality of Langidin, sir. So, yung gamit ng suspect, sir, naiwan doon sa Langidin at ang may hawak, itong grupo ng, itong victim, sir, saka yung dalawang witnesses po natin, sir. Kinilala ang suspect ng pamamaril na si John Paul Rydel Suba. Ayon sa investigasyon ng PNP Bangged, nag-ugat ang pamamaril dahil lang sa naiwang gamit ng suspect. SOT, kagabi, napagkasundoan ng biktima at suspect na magkita para ibigay ang naiwang bag. Pero sa pagkikita ng mga ito, humantong ito sa hindi pagkakaintindihan. Tumit up sila sa isang area sa Bangbangar area na yung lalaki o bakit may kasama kang yung babae, sinabihan niya, bakit may kasama kang lalaki? Sumigaw po sir yung isa sa witness natin, sir, bakit? Ngayon? Doon na sir, bumulot na ng baril yung suspect natin, sir. Pinutukan niya yung biktima, sir. Agad itinakbo sa paggamutan ng biktima pero idiniklara na itong dead on arrival. Tumakas naman ang suspect pero nahuli din ito bandang 3:00 kaninang madaling araw. Nahaharap ang suspect sa kasong murder. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tumaas naman ang bilang ng mga nagpabakuna sa lungsod ng San Fernando, La Union dahil umano sa librong ipinamimigay sa mga nabakunahan. Magbabalita Sofia Pagaduan. Aabot sa 124 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng San Fernando, La Union. Para mapababa ito, hinihikayat pa rin ng pamahalaang lungsod ang mga mamamayan na magpabakuna. Kaya para mahikayat pa, ang City Library ng San Fernando, free unlimited books ang handog sa mga magpapabakuna. Ang Bakuna Libro Program is a way to give free books to all who already done their vaccine, yung mga nagpabaksin na po. Right after their vaccine, whether first shot, second shot, booster, pwede silang humingi ng libro na ibinibigay ng City Library of San Fernando, La Union. And the clients in the program may choose and take as many as book as they can or desire from the set of books offered by the City Library. Ang Bakuna Libro Program ay sinimulan nito lamang Agosto na sinimulan ng City Library. Bilang suporta, marami ang nagbigay ng libro sa City Library para sa nasabing inisyatibo. Ito'y mula sa iba't ibang organisasyon at mga universidad. Meron po tayong different topic, different subject, just like fictions, novels, sciences, history, at the same time, even magazine. As long as may pamimigay po kami, of course with the help of and the support of the City Mayor of the City of San Fernando, La Union, and also our City Vice Mayor and all the City Councils and all department heads sa mga support nila. Ang programang ito ay parte rin ng Bakuna Saves. Isa itong proyekto na sinimulan din ng City Library of San Fernando upang mabigyan ng libro ang sinumang nasa isolation facilities noong kalagitnaan ng pandemya. Para kay City Librarian Aiko, tuloy-tuloy ang adhikain nilang matulungan ang lahat, hindi lang sa kanilang syudad, kundi sa buong probinsya ng La Union. Based from the assessment po, talagang tumataas pa ang vaccination rate just because of this program. Isang tulong para sa ating mga kabataan, hindi lang sa kabataan, lahat po ng sektor. Actually, ang kahalagan ng pagpapatay ng mga barangay reading center and extension program sa ating syudad ng San Fernando ito ay malaking impact sa mga tao, sa mga
komunidad. At the same time sa karating barangay, karating munisipyo, sa pagbibigay ng tamang impormasyon, librong-libro, at para hindi na mahirapan ang residente ng San Fernando pagpunta sa iba't ibang libraries, lalo ngayong pandemic. Ilan pa sa mga plano ng City Library ang pagpapatayo ng mas marami pang reading centers, lalong-lalo na sa mga barangay. Pangako nila ang aktibong pagbibigay serbisyo, protektang pangkalusugan at edukasyon para sa lahat. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagsagawa ng regional selection sa San Nicolas, Ilocos Norte ang Philippine Table Tennis Federation. Magbabalita Jericho Angeles. Bilang paghahanda sa national selection para sa SEA Games 2023, nagsagawa ng regional selection ang Philippine Table Tennis Federation sa San Nicolas, Ilocos Norte. Itong event ngayon at bukas ay part ng Philippine Table Tennis Federation Challenge. Ito ay national or papunta ito sa national qualifying for national selection for SEA Games sa 2023. Pero ngayon, nagkakaroon kami ng regional selection kumbaga. Dito sa Region 1, ito ngayon napili na venue sa Ilocos Norte. Tapos, katatapos lang din sa Pangasinan. So, pangalawa ito sa region. Ang magtatap dito sa men and women will be qualified dun sa national selection naman na gagawin in September. Matinding paghahanda at ensayo ang ginawa ng mga kalahok. Bali, araw-araw po ako nag-training tapos nanalangin po ako ng marami para po dito sa laro na to, sa event na to. Actually, wala masyado since last week lang namin nalaman about this event. Tapos, like, multi-balls, ganon, with teammates, with coaches, tapos trainings from 5 to 10 p.m. Nagwagi sa National Men Category si Aljay Villena, Shaira Martinez sa National Women Category, Lance Velasco sa Junior Men Category, Marian Sarmiento sa Junior Women Category, Marlouie Aison sa Senior Men Category at Shakira Martinez sa Senior Women Category. Ang mga nagkamit ng kampyonato ay inaasahang lalaban sa national selection na makikipagsagupaan sa mga table tennis players mula Luzon, Visayas at Mindanao. Jericho Angeles para sa Luzon Headlines. Balik tayo sa buy-bust operations. Recently, may nag-viral sa ating YouTube tungkol sa isang media person na kanyang video yung arrest ng mga taong nahuli sa isang buy-bust operation. Unfortunately, hindi siya kasama doon sa actual operation, but nung nahuli na yung tao, saka pa lang siya inalaw ng PNP para mag-cover. Kinover niya live yung pagposas, etc., etc. But ano ba ang rule talaga? Ang witness na required by Republic Act 10640, amending Republic Act 9165, yung ating drugs law, ano ba talaga ang requirement doon sa tinatawag nilang mga witnesses? Dapat merong isang media person, dapat merong elected official. What is the rule here? Kailangan bang from the beginning ng operation, nandoon na yung ating media man? Sabi ng Section 1 ng Republic Act na ito, ang role ng media men, ang role ng elected official is during the inventory of the confiscated items like drugs or marijuana. And in other words, yung sale, yung actual sale, yung actual buy-bust operation, hindi siya
kailangan or pwede siyang pigilan ng law enforcement agency from covering yung live or yung actual buy-bust operation. So ang role lang niya, pag nahuli na at nag-inventory na, saka pa lang siya pwedeng tawagin. And this was explained in the case of Lindongan versus People of the Philippines, where the Supreme Court said that doon sa implementation ng Republic Act 9165, the reason why mas kailangan yung media man, mas kailangan yung elected official sa inventory is para ma-preserve yung chain of custody na sinasabi nila. And during the preservation process, magandang merong inventory, photography, at maganda rin na in the presence of the accused from whom the drugs were seized or his counsel, at of course yung mga required officials, yung elected official, yung media man, and representative from the Department of Justice. So to be clear, hindi kailangan ang mga witnesses na ito during the actual buy-bust operation, but only during the inventory of the seized items. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratati ng ibrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
Pinag-uusapan ngayon ng isang milk tea bar sa Lawag, Ilocos Norte dahil sa kaakit-akit na disenyo. May kwento si Mirna Guillermo. Binibisita ngayon ang Kurimi Milk Tea Bar sa Lawag, Ilocos Norte dahil sa Instagrammable Japan-inspired interior design nito. We started Kurimi Lawag last April. April lang kami nag-open. So, 5 months pa lang kami nag-ooperate. And our inspiration kasi talaga for opening up a branch here is the branch we have in Batangas. Kasi my mom is from Batangas, my dad is from Lawag. So in Batangas, we saw a branch of Kurimi, and then we went inside and we saw the interesting theme of the milk tea shop. Ang milk tea bar ay suwak sa mga artwork lover dahil ito sa 2D paintings at drawings. Hango ang mga ito sa animes at sikat na tanawin ng Japan. We had an artist come here in Lawag to make the whole 2D artwork. So talagang artwork siya, and we gave the artist artistic freedom to really make his own design. So wala naman kami masyadong request sa kanya. Pero kasi the ongoing theme of Kurimi is Japan-inspired sceneries. Mirna Guillermo para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.